Hindi ko malala kung kailan nagsimula mabigat nga ang mundo. Siguro, noong araw na mawala siya, o baka nung natutunan kong tanggapin na hindi lahat ng pamamahal ay may kasabay na kaligtasan. Ako si Lera, at sa gabing ito, habang bumabagsak ang ulan sa bubong ng lumang ospital, alam kong ito na ang huli. Ang mga makikinang nakakabit sa katawan ko ay humuhuni ng mabagal. Parang pinipilit pa rin akong mabuhay kahit matagal na akong pagod. Lara! Mahina pero buo ang boses na tumatawag sa pangalan ko. Siya yun, Celeste, ang babae na namahal ko ng buo. Kahit alam kong sa bawat halik namin ang may kasamang kasalanan sa panahon ng mundo. Dati siyang sumasayaw sa ulan. Ngayon, basta nanluwa ang mga mata niya. Nakasandal siya sa gilid ng kama ko. Nakahawak sa kamay kong nanginginig. Huwag ka na alis! Halos hindi ko na masabi. Hindi ko kaya mawala ka ulit. Umiling siya at tumiti ng mapait. Hindi mo na kailangang matakot, Lera. Sa susunod na buhay, hahanapin kita kahit saan, kahit kailan. At doon, napangiti ako sa gitna ng sakit. Kasi alam kong sa totoo siya, si Celeste, na parang buwan sa langit palagi nandyan kahit natakbal ng ulan. Pero hindi ko alam na minsan kapag sobrang tapat ang pangako, naririnig yun ng langit. Pagkatapos kong pumikit, ang sumunod kong narinig ay katahimikan. Walang tunog ng makina, walang amoy ng antiseptic, walang ulan. Ang narinig ko lang ay tibok ng puso ko. Malakas, buo, at mabilis. Nagmulat ako ng mata. Hindi ako nasa ospital. Nasa gitna ako ng isang malawak na liwasan. Maliwanag, puro ng bulaklak. May mga ilaw na parang bituin na bumaba sa lupa. Ang hangin, malamig pero mabango. Parang may halong asukal at kulang rosas. At sa harap ko, may lumang fountain. Umiikot ng tubig sa anyong buwan.